Kalingap, ito muli tayong nagbalik dito kay Nanay Jennifer. May magandang balita ako, Nanay Jennifer. Bagong ligo, oh. May tubig na po sila, oh. May dami na po kasing kung pinapasok na kayo ng bumbero, punong-puno ng tubig, ano. May inuman ka pa dyan. May inuman ka pa. Pero pa naman po, ayun. Oo. Parang kinuskus mo rin yung pader mo, ah. Nag-good ko po yan. Ngayon, Nay, may tayo, kasama natin si yung foreman, yung nag-ano ng project Ay, sa ano ko pa, bahay sa ko bahay po. mo. Ay, thank you po. Salamat kay Tita Emmy, No, po, thank Tito you po, Dan, Tita and Emmy. kay Sister in Christ. Apo. Pasok po, sister. Pasok. Sige, okay lang. Pasok po kayo. Pupuntahan natin yung lugar kung saan ka pwedeng mabango na po, hindi na hindi na ibang amoy, kundi amoy na, Pasok po, po. amoy mabango. Oo. Ito po. Sige, at pupuntahan din natin ngayon, Nay. Apo. Pinapatignan ko lang po sa anak ko. Nasa Mampurog po kanina at bumili. Yung lugar na pagtitirikan natin, kaninong lupa ba yun? Kinapa pa rin daw po. Sigurado ba na hindi tayo pwedeng, hindi basta-basta mapalis doon? Opo. Si Nakay Papa daw po yung titulo nun. Opo. Parang pamanap po sa kanya. Pwede pupuntahan natin ngayon, sir. Pupuntahan Kaya natin. kinakawala, nanginginig talaga ako. Lord, in Jesus' name, hindi na mawala na yung panginginig niya, yung pagiging introvert niya, kagalingan, Panginoon, sa kanyang karamdaman. Sa pangalan ni Jesus, ikay magaling na, pinagaling ng Panginoong Jesus sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. Salamat sa kagalingan, Panginoon. Okay na? Opo. O sige, try mo kung nanginginig pa. Hindi na po masyado. Hindi na, pero nabawasan na wala. Yan. Powerful si Jesus. Tara po, sir. Mga kalinga, pupuntahan natin yung May kasama tayo, kasama. Oh! May kasama. Ba't nandito ka? O pala yung ito yung ama. Bawal tong itusan. Ba't nandito ka? Kala ko kay Daddy Frankie ka. Ay, hindi. Hindi naman yata ako yun. Kamukha po eh. Joke lang mga kalingap. Siya yung foreman, si Kuya Arman. Saan natin pupuntahan, te? Po natin lakarin. Lakarin na lang natin. Sige, ilak na lang natin to. Oo, hindi naman yan malaki naman. Oo. So maglalakad tayo mga kalingap. So kasama natin mga kalingap mamaya ay ito po mga kalingap yung lugar na binibigay kay Jennifer. So along the road tsaka madaming Malapit po. malapit. Nay, ikaw po outpost. Ikaw po yung nanay. Okay lang, Nay. Hayaan mo na yan. Naglalaba. Dito, Nay, papabahayin natin dito si Jennifer. Pero light materials lang. Kasi medyo yung budget natin. Buka short. Pero mapapabahayan siya light materials. Yero. At gaano ba kasigurado na kumbaga pag napabahayan na siya dito, talagang hindi na siya basta-basta mapapalis. Samuya po yun. Ay, kumbaga ikaw yung may-ari, Nanay. Manami po. Oo. Kumbaga, Ang nasa- ito anak mo talaga siyang tunay. Ay, hindi talaga, sigurado. Ay, mga kalingap, po kasi digdi malinaw walang kasi may iba tayong mga pabahay sa kalingap, nagkakaproblema kapag katapos ng mapabahayan. Pero ito po, tunay na anak. Kaya meron naman po palang si Nanay Jennifer. Kumusta Nanay Jennifer? Nanginginig ka pa? Hindi po, inihinga lang po. Napagod sa lakad. Magkamukha po sila, talagang tunay na mag-ina. Hindi po pagpapagkama ng ampon. Oo. Baka Lunes magsimula na ng Opo. ng paggawa kahit lang bro 10 by 10. Thank you po, Oo. Tita Emmy, Tito Dan, thank you po. Ma'am from Canada po, thank you. Sobra po. Si tsaka si Sister in Christ. Sister in Christ Kakilala po, ni thank you Ma'am po. Emmy. Medyo rin mo wala. Thank you po. Oo. Maraming salamat po, Sister in Christ. Maraming salamat po.
Ingat na lang. Nanginginig ako sa excited. Biglang ang nawala nung medyo pinag-pray nawala. natin, no? Sir, ayun po sir yung sinasabi ko ilog. Mag-iingat lang, oh. So blessed naman po at meron palang namana si nanay na pwedeng pagtirikan ang bahay ni Nanay Jennifer. Blessed naman po at Oh, nasa na chinelas niyan? ayun po yung lugar, oh. Maganda ho mga kalingap. Halika dito na. Nasa chinelas mo. Ano to? Ayan po mga kalingap at Tinanim Baka- ko yung kamatis. baka sa Monday magsimula na ano. Doon pala maganda yung lugar. Maganda yung lugar ng ano. Ay, meron pa palang ano para Ay, thank you po. buksan mo. Unbox ka na naman ulit. Unbox ulit. Ay, pasok po. Pasok mo kayo. Oo. Opo po kayo. Oo. Ay mga kalingap yung ano. Oh. Maganda na ang higaan nila. Oh. May plastic yung ano muna eh. Unan po, para hindi Unan. magdumi ba? Ah, Panay po kasi ang talo ng mga bata. okay lang, Nay. Hayaan mo na ano. Ayan, ano po yan, Nay? Ay, ko lang po. Ah, makulambo. Hindi na malambot. Ang dami po talaga dito. Malambot ba? Oh, malambot na Opo. kulambo. Ano pa yan, Nay? Salamat kay ano ha, Tita Emmy, Tito Dan. Opo, thank you po Tita Emmy, Tito Dan. Kay Ma'am from Canada po. Tsaka kay Miss in Christ po. Thank you po. Sister Thank you in po. Christ. Nanginginig si Nanay. Opo. Relax lang. Ano pa po yan? Napagod lang po. Sumot po. Ayan, may kumot pa Ay, si wow, may yun na. Nanay Jennifer, mga kalingap. Opo, kalalaba ko lang din po na isa pumot. Medyo pumit na. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat po talaga. Masayang-masaya po talaga ako na Na tuloy-tuloy na yung pagpapala. Ano? Totoo. Opo. Talagang basta manalangin lang tayo kay Lord at may mangyayari. lahat po talaga nagbago sa amin. Salamat din po sa mga nag-sponsor po at mga mag-sponsor pa po. Maraming salamat po talaga. Tita Emily and Tita Beth po, maraming salamat po. Tsaka po kay Tita Emily, Tito Dan, kay Ma'am from Canada, kay Miss in Christ po. Maraming Sister in salamat po talaga Christ, sa inyo. Sobrang masaya po ako. Kalingap, after ilang araw, ilagay na po yung ano, nalagay po yung pabahay para kay Ate Jennifer. At Ate Jennifer, di ka makapag ano Opo. nakakatulog ka pa. Opo. Masarap na ang tulog. Opo. Ano nga po, maganda nga po ngayon at nakakatulog na ako kasi dati may insomnia po baga. Kaya yun, parang So, may sayang ang puso. So, kasama po natin si Reyes at isa po yan sa ating supporters sa ating charity, mga kalingap. At ayan po si Kuya Arman, no? At limited lang po ang budget natin dito, mga kalingap. At pero yero na po yung ano, yero na yung kanyang ano, bubong. Limited lang po. So yung poste niya, mga kalingap, pubuhusan pa po yan ng semento. Yung dito sa half body lang po yung style nito at napakalimitado ng budget. Dito, mga kalingap, may terrace pa ito, tapos flooring po nito semento and CR po doon sa likod. Ay importante yung CR, ano? Opo, CR Sige. po talaga. Kailangan may CR si Ate Jennifer. Ano po, para hindi na po ko... Di natin alam, may ano pa para mapaganda, no? May tumulong pa para mapaganda yung bahay mo. Opo, salamat po. Maraming salamat po talaga sa mga tutulong pa po Hindi talaga. natin akalain na magkakabahay ka Opo, pala. hindi po talaga in-expect, sir. Kaya nagulat nga po ako nung nalaman ko po. Sabi ko kay mama, mas, sa wakas magkakaroon na ako ng sariling bahay. Hindi po kagaya dati, upa-upa lang. Na ano, ang mahal-mahal pa po. Asan yung mga anak mo pala? Ayun po. Masaya ka na may magkakabahay ka na. Dito tayo sa ano,
Mahal po ngayon ang materials, mahal ang gas. Po, mahal po talaga lahat. Kaya nga po nagpapasalamat po talaga ako kasi Salamat tayo kay Tita Emmy, Opo, Tito Tita Dan, Emmy, Tito tsaka Dan, kay doon Ma'am sa from California. sisters in Christ ni sisters in Christ. Sisters with Christ po. Thank you po. Maraming salamat po. Napakaliit lang po ng budget pero pinagsisikapan po natin na makapabahayan na ito at may mga tumutulong naman po kagaya ni na Tita Emmy at ayan po, bubuhusan po yan yung poste niya, bubuhusan ng semento tapos may terrace ito at meron silang CR na may inodoro na Opo. para Hindi natimpa. oo. Ito na mga kalingap yung meron kami namang tubig dyan. Ay, tubig po. Oo, Ay, opo. inumin doon Ay, opo, doon. sa sasakyan mamaya ihatid namin doon Ay, sa opo. Thank you po. Thank you. Tama, nag-igib po ako kahapon. pinapasok Nadapa na. po ako. Nadapa ka. Natapon po yung tubig na sayang tuloy. Opo. Nadapa Naubos. ka. Dito sa ilog. Opo, dyan. Pakita natin yung iniigiban mo. Dito po. Ito po yung yung iniigiban niya. Yan po ang daan. So kaya nahirapan siyang umag-igib Ayan po, sir. kasi sobrang lalim po ng Opo. igiban niya Nadapa ako na sayang yung tubig. Tapos aakyat ka dito. Ako dyan po. Yan po yung inaakyatan niya para makakuha lang ng tubig ngayong Doon po sa tag-init. dulo nakuha. Dapat doon ka na lang nagbahay pala dyan sa ilog. Mga katakot. Nakakatakot, no? Opo. Grabe mga kalingap, ang ano pa lang, lalim ng ilog. Ang taas po talaga. Nung wala Diyan pa ka na po sana. yung hagdan, dito po kami nadaan. Oo, diyan ka kumukuha ng inumin. Opo, tsaka minsan naglalaba. Kaya lang kailangan mong sa dito. Oh, Great Wall of Great Wall of of the Philippines. Oo. Doon pa ako kahapon, napilayan tuloy yung Ito po, maga pa. hindi po sila diyan palalayasin sa pinagtitirikan niya. Kahit po medyo hindi pa siya talaga bungalow style. Pag may mga nagdagdag ng budget, papagandahin pa po natin. Opo, maraming salamat po talaga in advance po talaga sa mga tutulong pa po sa mababait po na sponsor. Maraming salamat po talaga. Tita Emmy, Tito Dan, kay Ma'am from California po, kay Miss in Christ po. Sister in Christ. Sister in Christ po. Thank you po. Maraming salamat po. Po talaga. Mabubuo na yung aking bahay. Oo. Flooring po, ang flooring po niyan semento mga kalingap. Sobrang mahal po ngayon. Gawa ng gera po sa minsan yung iba nagsasamantala din Opo. sa presyo. Kaya ito po sobrang taas Halos lahat po ng talaga. presyo ng lahat ng bilihin ngayon. Ultimo po ang dilata. Kulang na lang 50. Ganyan talaga eh. Sana po, bumaba po ulit siya. Mm. Kawawa naman yung mga kagaya namin. Walang-wala rin po. Basta na kay Lord, di ba? Masaya. Opo. Masaya po. Nararamdaman mo yung joy Opo. kasi nasa Lord ka. Opo. Kaya nagpapasalamat po talaga ako kay Lord nung sa araw-araw din po. Kasi po nung pumunta kami doon, hindi po namin expect na makakapunta kami doon kasi wala akong masakyan. Hindi mo si Papa umuwi din. Kaya hinatid po kami doon. Tapos paikot-ikot pa kami. Nalimutan ko po yung bahay niyo. Opo. Ayun po, ginabayan kami na makapunta kaming ligtas, makauwi kaming ligtas po. Amen. At Opo. meron pang May may dala love pang gift ka bitbit. pa. May Sharon. Oo. At ito tayo mga kalingap. Ito mga kalingap, lalagyan ito ng CR. Na maayos na CR. So, ito po ay pinagkasya lang natin yung budget kasi maliit lang po talaga yung budget. Pinilit lang natin na magkabahay na si nanay. Po.
Ito mga kalingap, so babaguhin natin ito, gagawin natin itong half body. Buhos na ito bro ha. Yes. At may nag-pledge po ng additional budget. So, si Sir Maraming salamat po, sir. E. Reyes. Maraming salamat po. Thank you po talaga. Ibubuhos na natin itong mga kalingap hanggang abot dito, half body. Opo. Dati mababa lang, ngayon abot na dito. Saan bro kataas? Gaano kataas? Ay, ganito. O yung pinaka ano niya para matibay siya ano. Yan. Ang taas na. Bukang nanginginig bro yung lapis mo. Oh, yan. Ala, ano na oh. Sir Reyes. Ah. Di maganda na yung bahay mo, gaganda yung bahay mo. Ito ano pa lang ito. Meron pa pong terrace diyan, may CR, may kusina, may kwarto. Ang ganda po ng plano po talaga nila, sir. Nila mama po. Maraming salamat po talaga. Sobra po talagang masaya ako ngayon. Kasi po may nagdagdag po ng ating budget na para po sa bahay. Ay, hanggang dyan lang po. Ayun po, maraming Salamat kay Lord po ha, talaga. magpapaganda pa yung bahay mo. Opo. May nagdagdag ng budget. Opo, maraming salamat po talaga kay sir. Maraming Oo. salamat po. Malaking tulong po yun. Opo. At Sobra. alam po namin na hindi biro ang kumita ng pera pero sila ay nagbibigay. Opo, tinutulungan pa rin po kami kahit na medyo mahirap po talaga ang buhay ngayon. Mahal ang mga bilihin. Kaya sobrang maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa mga nag-i-sponsor po sa amin na mapaayos po ng mas mapaganda pa po yung aming bahay. Maraming salamat po talaga. Masaya po talaga kami ngayon. Yeah. Hindi lang po bubuhusan lang dito kundi i-half body. Babaguhin na po yan mga kalingap. Opo. At may nagdagdag po ng budget. Kaya salamat kay Sir E. Reyes. Maraming salamat po. At talagang mahirap kumita ng pera pero ngayon lalo ngayon mahal lahat. Sobra po. Lahat Di mo nagsimahalan, dilata. Mahal. Kaya God is good. Opo, God is good po talaga. God is great po. Maraming salamat po talaga. Sobrang masayang po talaga kami ngayon. Ang ganda po ng plano po nila, sir. May At balkon di lang pa siya ako. plano Opo. Mangyayari yun, Mangyayari hindi lang po siya talaga. drawing, Opo. ano. Opo. At Mabubuo na magbibigay po. na ng budget. Opo. May mga nagdagdag po ng budget natin sa pabahay po. Maraming salamat po talaga. Na masaya po talaga ako. Kinakabahan ako. Maraming salamat po. Salamat ako person. Ay, maraming salamat po talaga sa tulong nyo. Deserve Maraming salamat. deserve mo yan Ate Jennifer ha. To God be the glory. Opo. You deserve it and God bless. Opo, thank you. Abangan natin mga kalingap yung mangyayari sa bahay ni Ate Jennifer. Salamat po ulit kay Sir E. Reyes. Nagbigay siya ng 20 pangdagdag. Grabe, saya ko po talaga. Muli po ay nagpapasalamat po ako kay na Sir E. Reyes, kay Tita Tito Dan, kay na Tita Emily and Tita Beth. Maraming salamat po sa pagsuporta at meron po tayong mababago ang buhay. Bibigyan po natin ng magandang bahay. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa mga nanonood ng ating channel. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat.